What is up, guys? Welcome back to GRS Moto Vlog. So for today's vlog, and this is it. Damit na natin yung ano, Carnage, yung HJC Alpha 11. Yes. So saan mga tayo pupunta? Pupunta lang naman tayo sa Team Gravity, guys. May bibilin lang ako doon, kaya bahala na kung ano man mabili ko doon. Kaya yun, off to Team Gravity, West Avenue Branch. So recording naman tayo, no? Grabe ang ganya ng ARPA, putik. Ito ah, tsaka wala siyang ganong wind noise. Kulub talaga siya. Tapos ano, yung pag nagsasalita ka, ano naman siya, clear. Hindi ako na ano, kaya napakasulit pala gamitin to. So yun, napakagal niya, guys. Di gaya nung SJC ko na CS15. Grabe. First time ko lang suotin to, guys, no? Kasi kahapon umuulan, di ako nakapunta ng Marilake. Bala ko pa naman kahapon yun para mag-pictorial gamit to. Pero sa binigay na oras ng ano, ulan na yun, di man lang tumigil. So eto, pupunta tayo ngayon sa ano, Team Gravity muna. I hope so di mahaba yung pila dun, kasi pag pupunta ako dun, nadadaanan ko ang haba ng pila, guys. Grabe, ang ganda ng ano na ito, walang wind noise. Ang clear niya, guys. Di siya gaano ano, maano sa loob. Kaya makapag-motovlog ka talaga na maayos dito sa HJC Alpha. Shit, sulit. Di siya gaano ma-wind noise, guys. Nakakatawa. Oh, traffic dito sa bandang Muñoz. No windows at all. Di ano siya maano sa loob. Grabe yung gawa ng SJC Alpha 11. Hangang-hanga ako, guys. So itong helmet na to, kailangan natin ingatan, guys. Napakamahal niya, kaya dapat never dumabagsak or maumpog. Kaya iingatan ko to, kasi ang worth na ito is 28,490. Tapos yung material na ito, fiber, acrylic, basta tatlong material siya nasa loob ng ano, shell na to, hanggang sa panlabas niya, guys. So nandito na tayo, guys. West up na to. Grabe. Wala talaga siya ano, wala talaga ganun pumapasok na hangin sa loob ng aking helmet, guys. Nakakatawa. Di kagaya sa CS15, medyo malakas yung wind noise niya. Dito hindi eh, kalma lang yung loob ng ano ko, parang naririnig mo lang mismo sa yung ano, panlabas ng hangin, hindi mismo sa loob. So ito, guys, magpaload lang ako sa 7-11. So ito, nasa West Ave na tayo, guys, ha. Marami. Grabe, swabe talaga itong ARPA 11. Napakagaan niya, guys. Shit! Sarap! Oh, yun na nga. Ayun. Grabe, haba ng pila nila. Shit. Grabe, ganito ang ano sa Team Gravity, guys. Kailangan mo munang pumila.
So guys, bali nakabili pala tayo ng ano dito sa Team Gravity. At yun nga no, tignan natin yung loob na ito. So, ito yung Aegeas na intercom. Ang price niya is 2.5 guys. So, yun. Ano ba to? Yan siya guys. So, yan. Nakakita niyo naman yung box niya. Ngayon yung laman niya guys. Yan. Diba? Ito. Ito yung kakabit muna natin sa ano, sa SJCCS15. Tapos yun na. Bumili ako ng extra na mga earphone tsaka plug ng ano, mic sa ano ko, para dito sa Carnage ko. So, okay naman siya guys. Buti na pabilis yung pila natin kasi may nag-friend natin yung isang staff ng ano, Team Gravity. So, yun o, maraming salamat sa Team Gravity, lalo na kay ate. Comment lang siya, tapos ano, piniam ko siya, tapos di na pumila, nireceivean na agad niya yung ano, yung binili kong intercom. Ayos diba guys? Buti na lang may FB friend ako, ano, staff ng Team Gravity. So, napabilis yung ano natin. Hindi na tayo nakapag-vlog sa loob guys. So, yun ang ano guys. Bale, napabili tayo ng ano, intercom. Para di nakaka-boring minsan yung biyahe. Tsaka may emergency call ako. Pwede kong sagutin dun sa intercom na binili ko. Yung Aegeas. Aegeas ata yung Aegeas. Basta yun yung tawag sa ano na yun. At sa mga nagpapashoutout pala, shoutout kay Alvin De La Cruz, Dexter Soriano, Don X-Ride, Don Flores, Monato Family, at kay Ma'am Clarice at sabi ni Sir Jonah Rosales. Maraming salamat po sa pag-comment para sa shoutout. At sa mga gusto pa dyan ma-shoutout, comment below lang dito sa video na to. So, malaking tulong din ang ano, intercom guys. At yun nga, no, affordable naman siya sa price niyang ano, 2.5 yung Aegeas intercom. Then, yun nga, no, na ang napagtanungan kong motovlogger na gumagamit na naganda daw ang feedback is si Idol Polar Rides. So yun, matagal daw na sa kanya yun, di pa nasasira at matibay talaga. So ang model nun is V6 Pro guys. V6 siya, V6 kasi may E-plus pa ata. So yun yung may USB port pang charge. So ito, yung charge nito is 3.5mm na jack sa USB pang wall mount na charger. So dun tayo magbabasa guys ng i-charge natin yung ano, yung intercom. So ikakabit ko siya sa HGCCS15 ko. Tapos sa Lazada, bumili ako ng extra earpiece na may microphone tsaka yung bracket niya, para inilipat-lipat na lang natin siya kung kailan ko gustong gamitin tong helmet na to, yung HJCR pa Carnage. So yun naman, okay naman guys. Traffic pa dito, tapos madilim pa, mukhang magbabadya ang ulan, kaya kailangan na natin ano, kailangan na natin makauwi rin agad. So ito lang naman ang vlog natin for today. Wala akong masabi sa ano, sa wind noise ng Alpha 11, wala talaga siya. Hindi siya gaano ano, kalatado. Lalo na pag mabilis ka, wala ganong pumapasok na hangin, kaya napakaganda guys ng ano, ng HJC Alpha 11, tsaka napakaganda niya guys. Sulit na sulit pag bumili ka na ito kung may budget ka. Ito ang isa sa pinaka high end na ni-release ngayong ano, taon ng HJC Alpha. Siyempre nagsilabasan rin yung mga full carbon ng SGC tsaka mga modular na ngayon lightweight na siya, din na ganung kabigat. So nasa price nila ay nasa 27,990 ata yung SGC 90S nila na full carbon modular. So yung iba 25,000 plus. Basta maraming magaganda ngayon na-release ang SGC, lalo na itong Carnage. Kaya napakaganda guys, at limited edition lang nata to na nire-release kada taon, may bago silang nilalabas. At syempre guys, bago pala itong magtabas ng vlog, maraming salamat sa lahat na nanood. At syempre guys, sa susunod na vlog natin, papakita ko sa inyo yung unboxing ng aking SJC Alpha 11, kung ano yung mga laman nito at kung ano yung pinaganda talaga nito. So stay tuned guys sa susunod ko pang vlog. Maraming salamat sa suporta, and this is GRS Motovlog.
Ride safe always, and God bless and peace.